Hello mga kagilaan ko diha sa nagkalain-laing dapit dinhi sa kalabutan. Welcome sa akong channel. And for today's video, na ko i-introduce ng mga products nga napalit na ko online, and then I'll be trying them out and then provide a review after na ko sila magamit for maybe a couple of weeks, because I believe nga ang effective nga products, it doesn't need much time until nga makakita ka og kanang resulta ng mga products. So I'll be trying them out and provide you a review if it's really worth it, if it's effective and it's worth buying for. Kita nyo sa likod ng mga kalat, pasensyahan nyo na diha kay sobrang kalat o kapang paghindo. More dili prepare nga video ba. So without further ado, let us get right into those products nga ako ang paggamiton. So the first product nga ako siyang paggamiton kay daghan kong nakita ani nga videos sa Facebook and as well as sa YouTube nga effective daw. Kayo na ako mausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Ha? Sasapakin ko yan. Effective daw ni siya nga product nga makapawala o makapahamis makapawala sa mga acne scars. So, ang nakita na ko siya dito sa Facebook, ang JIMO man to nga product, but ingon tong ang seller niya is the same daw siya, lain lang siya brand. Mo siya ang kanang BIOAQUA Collagen Firming Good Night Mask. Mo ni siya nga nakita na ko sa daghang kay managamit nga ihamis daw ilang nawong. Sana all hamis og naw. So mo ni siya. Wa pa na ko siya nabrihan. So ako na siya pabrihan lang taon na tuon sa sulod. Kaya wala pa na ko siya na-try. Si abrihan nato para siya. Inabrihan nato. Simot pag yun. Para siya BIOAQUA. Ano siya? Kaya lang siya kanang brand, but same lagi akong sa nakita na ako ba sa Facebook. So mo ni siya. Itong ginabutang sa naong bitang mga pahamis. As you can see, ang dagan kay kong mga scars sa akong nawong, and then from time to time, gaka pimples ko. So, I'm still looking for some products nga makapatabang gyapon nga di tama madaot ning nawong dali kay lisod kay niya sa bukid. Nga sige lang tagpabukid ani. Wa jud mahitsuraan aning sige kag adtog bukid nga kuwag dawg saging, trabaho si paming. Really cute. So, muna siya ang isa sa mga akong gamiton for a couple of weeks. Antun nga mahurot ni. Hopefully, hindi pa siya mahurot. Makakita og resulta and then provide you a review, specific review, or one by one nga review ani mga product na akong paggamiton. So, the next is this LANBENA hyaluronic acid serum. So, I've tried a couple of LANBENA products before, but only few of them are somewhat effective sa ako. But I'll be trying them out, this hyaluronic acid, and see if this is effective para sa sa akong scars, para po sa ako ang fess lock ba para ito may tsuraan po tagamay unsan maningi nalain kay sa nga tanan nga katiguang ta. Iguang ta tapos mayok mo pagkitag nawong di na siya magsilbi so mag-try tag mga products and then mag-provide tag video para if effective dapat i-share po nato ba no? Share nato para makatawang po sa uban and makagamit po sila. So may kadugay ba ni nara siya ay tsura niya and then mo ni siyang tsura niya sa sulod, just like the hyaluronic acid nga ako nagamit before, but nailang siyang brand. Kato isa nakalimot ko. Ano siya? Hyaluronic acid. Isura pa pronounce hyaluronic acid serum. So, by LANBENA. And I really hope effective ni siya para ma-share na ako po sa inyo akong it's worth buying for. I'll be frank sa akong mga reviews para tinuod ba? Tinuod anay.
So the next is kaning yellow scar removing cream. So I've quite used some products before, scar removing products, but none of them are really that effective. Maybe I can see some a little bit of results, but not really noticeable na result. Sa pagpalit na ako sa online, dako siya gitsura ba kay dako I don't know kung naka-zoom in, but pagdawat na ako kay hindi siya cute kay siya. Tanawa. Pagka-cute siyang sudlanan. 10 ml lang siya. So ako nag-expect nga ni day kagamay. So mo na siya mitsura niya. Uy, di man siya mitsura basta. Basta muna na siya. So these are the three products that I'll be trying out. And hopefully effective siya, parang positive po dato ang mahatag nga review. Because if not, bahala sila basta tinud-anay ta nga mahatag review. So I'll be trying them out and you can get back to you guys after a week or 2 or 3 or a month and see if effective siya. So I guess that's all for this video, and if you like it, kamo na bahala kung ano sa inyong buhaton. So daghang salamat and you all have a wonderful day. Bye for now. See you guys next time.